104.7 IFM. Report! Naglaan ang Department of Agriculture sa Ilocos Region ng 44.3 na milyong piso bilang indemnification para sa mga hog raisers na apektado ng African Swine Fever. Makakatanggap ng 4,000 para sa mga biik, 8,000 piso naman para sa mga growers at fatteners, samantalang 12,000 piso naman para sa mga breeders at ang bawat hog grower ay maaaring mag-claim para sa hanggang 20 baboy. Kinumpirma ni Dr. Alfredo Banaag, ang Regulatory Division Chief ng DA Ilocos, na ang unang batch ng 63 hog raisers mula sa La Union ay makakatanggap ng halos 4 na milyon para sa 597 sa mga baboy na dumaan sa culling operation. Samantalang 40.3 million pesos naman na nakalaan para sa pangalawang batch ng mga apektadong hog raisers mula sa La Union at Ilocos Sur. Tiniyak ni Dr. Banaag ng natitirang baray na asang matatanggap bago magtapos ang kalagitnaan ng taon. Binigyan din niya ang kalaga ng pagsunod sa mga biosecurity protocols upang maiwasan ang pagkalat ng ASF at hinimok ang mga hog raisers na huwag bumili ng baboy mula sa mga red zones o mga iligal na pinagkukunan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang sinasagawang hakbang ng mga lokal na pamahalaan sa rehiyon upang makatulong sa pagkontrol ng virus. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.